Good morning. This is a personal logging of events. Today I will be logging or reviewing item I have bought in Lazada DashCam. This will have no cuts, no editing, and this is purely for personal use. Personal video vlogging of events. Date 5/5 Wednesday 7:04 a.m. So kapag binili mo yung item, naka-box siya. Ito yung box. Tinitingnan ko yung model number niya. Walang specific model number kahit saan mo tingnan. Okay. Specifications niya nasa likod. I've bought this 1,200 plus. Tapos dagdag ka ng 75 for delivery. Reason ko kaya binili to is nakalagay .mp3 yung format. Kaya lang mukhang hindi ako sure kung totoo na MP3 MP4 yung format. Kung titingnan mo dito, image video format .mov image format .jpeg. So I'm not sure kung legit yung nasa site. Hindi ko pa na-testing. Talaga na buksan ko siya. So I received this via mail yesterday, by the way. And nakabit ko na-install ko na yung attachment or kabitan niya sa motorcycle. So, yep, 16 megapixels, 4K, 30 FPS. Okay siya. Hindi pa natin na-testing. Hanggang 64 gigabytes SD card. Wide angle lens siguro to. Wi-Fi. Hindi ko alam ano to. Yan ang sa side niya. Papakita yung mga parts. Okay. Likod specifications. Again, kahit saan mo tingnan, wala siyang model. Nakalagay lang 4K Sports Ultra HD. Baka ito na yung model niya, 4K Sports. Walang model number na specific model number na nakalagay. Baka 4K Sports siya. Generic na dashcam. So ito mga parts na to, naka-individual wrappers sila. Tinanggal ko na rin. Check natin manual. Sa manual masyadong maliit yung nakalagay. Hindi mo masabi kung paano talaga kinakabit yung mga to. Pero marami siyang pwedeng combination. Pwede sa side ng helmet, center. Simpleng nakatayo lang. Sa bike, sa belt, ayos to sa belt, hands-free. Tsaka sa video cam sa kotse. Again, this video has no editing. Kung magkamali ako sa grammar, that's fine, for personal use lang to. Ito yung strap. There's image dito. For belt siya. Ito pa strap. Ito yung attachment niya for belt. Naka-detach to kagabi. So, 2 parts to. Pinasak ko na lang. And pwedeng kabit to sa belt. Iipit mo yung belt dito. Tapos yung dashcam lagay mo dito.
Siyempre, alisin mo dito sa shell niya ito. Maraming several other connectors like this, this one, eto pa, eto rin. Ito, nagamit ko na yung 3 kagabi. 4 na piraso to. Yung isa nagkamali ako kaya tinapong isa. Yung 2 nakakonect ngayon sa left handlebar ng motor ko. Ito mukhang extra na ganito, cover. Siguro just in case masira or something. It comes with pampunas, wiper, another set of stickers. Yung isang ganito nakakabit sa pinamit ko doon sa motorcycle ko. Dito sa baba, nakadikit siya ng ganun. Okay. So sa loob, ay hindi. Kasi nga, ito yung battery. Lithium ion battery. Okay. USB for charging purposes. Okay, buksan natin. Maangas siya. Aminado ko doon, maangas siya. Maporma. I like the design. Pagka nasa case. Pag binuksan mo to, yan. Hindi ko alam kung waterproof to. Sabi nila waterproof pero I don't want to take chances. Hindi ko magagamitin to underwater. Unless necessary talaga. Bago man gamitin underwater, most likely testing ko siya. This outer shell. Try ko muna ng itong outer shell. And then I will test it kung papasukan ng tubig o hindi. So yun, bago ko to gamitin underwater, testing ko itong outer shell. Pero hindi ko na testingin ngayon. No need. Here's the camera. Mukhang ito yung power button. Sa Vita mode din to. And Wi-Fi, volume, rocker. Ano kaya itong kulay na to? Parang kakaiba yung kulay niya. Magaan siya kasi siguro wala pang battery. Okay, ano to? Micro SD card, charging port, type C hindi. Charger, for chargers, itong dalawang to. Ito, no, dito siya. Siguro yung older type lang, pang USB, micro SD. So, pang USB, piece image. Okay, so mukhang naka-plastic pa siya. Huwag na lang natin alisin. Kung sa lens, kailangan alisin to para mas maliwanag. Like, hindi ko alam para saan exactly. Paano kaya buksan to? Tingnan natin sa YouTube. So, need na maging careful sa pagtanggal nito. Mukhang marupok ang bukasan. Hindi ko sure kung paano kinakabit ang battery. Okay. So, most likely yan. Match mo lang.
Based sa review na nakita ko sa YouTube, mukhang wala pa tong charge. So ito pala yung function nito para huwag aalisin to. Akala ko tinatanggal to. Kabit lang dito. Mukhang pinupush pa ng konti. Tapos ito. Yan. I don't think na may charge to, pero try natin. First start. May charge siya. Three minutes. Ano to? Touchscreen ba? Hindi. Paano mag-start ng recording? 4K, 30 FPS. Okay. Mode. Ano itong okay? SD card. So, di pa gagana dahil walang SD card. Check natin instructions. Inserting micro SD card. Branded. Dapat installing removing battery. Person correctly install battery camera. Instruction. Battery is refer to diagram. Remove battery. Open cup. Battery charging. Can be done either by connecting power adapter and power charge. But you can record video for recording. Inactive. Switching camera on off. Press power on 3 to 5 seconds to turn it on or off. 3 to 5 seconds. Parang wala man 3 to 5 seconds yan. Short press down to turn on Wi-Fi. Short press turn on Wi-Fi. Para saan kaya Wi-Fi? Most likely for this. Hindi ako sure. Mode switching. Switching recording, shooting, playback. Pressing power on off. Okay. So, yung menu niya is on off. Ano card? Okay. Auto record video screen standby upper left corner off. Screen press OK, start recording left resolution videos blah blah blah. 4K note default recording mode is loop, not enough space. Available or also override. Please choose and adjust your modes according to menu. Okay, so i-override niya yung older files kapag wala na space. So dapat one record at a time lang to kasi i-override niya. Photo shooting system, select poster, press OK. Shooting pattern, siguro siya sa ito. Continuous. File storage and playing. After you're done playing, use zero to export the videos, blah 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 blah. Install and connection, please download, blah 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 blah. Okay, sige, may install natin yung app. Baba lang ako, pakita ko yung installation niya sa motorcycle. Inabot akong ilang oras doon dahil basta, mamaya pakita ko. Ay, pangit na mga stop to. So, andito tayo sa baba. Here's how it looks like nung in-install ko siya. Ito, this was phone holder. Binili ko separately and hindi ko nagamit dahil hindi magandang pang record ng camera yung ng moving object ang phone camera. Mas magandang pang record ng camera sa mga steady recordings lang. So ang part lang na included doon sa dashcam is this one and this one. And 1, 2, 3, 4, 5 parts to. Ayan o, titignan mo. So
Yan ang form nila pagka in-attach mo. Nakadikit to using yung parang adhesive tape na double-sided. Ito yun. Papansin nyo madikit siya. So, I'm sure na hindi yan secure. Kaya buti na lang may kasamang parang metal na alambre yung dashcam pag binili mo. Ito yun. And buti na lang namumove yung phone holder. So, which is good. So, yan. Reason ko kaya kinabit ko rin siya dito is wala nang kabitan sa motor ko. Hindi ko pa nilagay dito dahil yung clutch ko na haharangan. Dito masikip masyado. At na tatamaan siya ng clutch cable ko. So, hindi ko mailagay dito. Hindi ko pa pala naalis. Ito yan. Hindi ko pa naalis. Part 2 ng dashcam. Naalisin ko na lang. Alam mo kung maangas eh. Dan siya na lang siguro. Hindi ko naalis. Parte rin to ng dashcam. Dito rin sana. Nalagay ko kaya lang. Pag nilagay ko dito, permanente na siya. Hindi ko mabubukas yung change oil niya. Ay, hindi ko patatanggal ito para sa brake fluid niya. So, mahirapan naman tanggal. So, ito yung best option. Sa helmet, tayo ko rin kabit kasi mukhang baduy. Actually, pwede ko rin ilagay dito. I-attach dito kaya lang. Pangit din. That's it. So, yan siya pag nakakabit na. Against the light lamp. Pero titingnan maangas to pagka nakakabit na talaga. Maangas yung tingnan. So, yan na yung front. Okay, sa back. Since sa side na to yung banda sa side na to yung inaano ko, aim kong ma-record, most likely i-adjust ko ng konti etong holder papunta rito para may adjustment siya. And buti lang may phone holder ako kasi eto mismo up and down lang yung pag-adjust. Hindi mo siya mapupunta side.